Kung nandiyan ka, tutok na. Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Hey, let's go! Magandang gabi! Metro Mega Manila, oras natin wake up 32 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Kayo pa rin po yung nakakatutok dito sa pinakamalupit, pinaka-astig na programa sa radyo. Ito po ang programang EDSA, straight up until 9 o'clock in the evening. Kasama pa rin po, siyempre, Tanghenyo, yours truly, Diego Bandido. At ang napakakulit, walang iba kundi si... Ako po si Duday, Uncle Diego, babatiin ko lang po yung mga nakikinig po sa atin. At saka batiin ko lang po yung belated happy birthday po kay Uncle Jet Bakasina na Grab driver. Actually, yung birthday niya po yung kahapon po, pero ngayon lang po nabate. Uncle Jet Bakasina, happy birthday! Padonat ka naman dyan! Ay, dude! Grabe na to si Duday magparinig, oh! Anyways, mga kabisyo, ito hindi na natin ito patatanggalin. Tang! Pag-usapan na natin to! Kilig at kulit overload ang hatid ng online ng isang marriage proposal dahil nakita at alam pala in advance ng bride-to-be ang tungkol sa singsing na ibibigay sa kanya ng kanyang fiancé. Oh no! Kwento ng bride-to-be, nakita niya daw ang ring box sa glove compartment ng kanilang kotse. Sinabi niya agad dito sa kanilang kaibigan na kasabwat din pala sa gagawing proposal kaya pinaalam niya ito sa groom-to-be. Eto na, logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin yan. Logican mo na yan para mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Words! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards. Basic ngayon ang may proposal. Pero alam nyo, sa totoo lang, sa panahon natin ng mga uncle at mga auntie, wala namang proposal, di ba? Oh no! Rekta na pamanhikan yan eh. Pag nakasundo, fire agad. Minsan, ang hindi pa maganda lang din. Excuse me po! Ang hindi lang maganda din kung minsan na namanhikan na lang kasi ano, Tang? Kasi buntis na! Tama! Well, mga kabisyo, basic naman talaga. Bakit nauso ang proposal is to flex sa social media. Kasi sa totoo lang, pwede namang gawin yan privately. Na kayo lang ang nakakalam, which is ganun ang pamamaraan dati. Well, hindi naman sa kinukumpara ko po ang generation dati at ngayon, but gusto ko lang po i-point out na ganito po ang nagagawa ng social media sa tao. Now, mga kabisyo, logican po natin. Marami pong mga dahilan kung bakit maaring mas mahalaga sa ilang mga henerasyon ngayon ang magkaroon po ng espesyal na marriage proposal kumpara po sa ilang henerasyon nung nakaraan. Una, dahil sa social media at digital na teknolohiya ay nagbibigay po ito ng way o pamamaraan para sa mga tao na ibahagi ang kanilang special moment sa buong mundo. Ang pag-propose po ay maaaring maging isang paraan upang ipakita ang pagmamahal at papahalaga ng isang tao hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa kanyang komunidad online. Oh no! Doon kung minsan nagkakaroon ng komplikado. Mas nagiging focus ang ilan kung ano ang magiging image nila online, kung anong sasabihin ng ibang tao, instead na ito ba ay beneficial o practical para sa kanila. Anong nangyayari kasi sa iba, Tang? Ay, yung nangyayari kasi sa iba,
Nagugot lang pa pambili ng singsing. Hindi lang pabili ng singsing para sa bagarbong proposal. Tapos ano ang ending, Tang? Ang ending, ibang babae ang pagkakasalan. Aragoy! Maluoy ka! Kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!